Nasirang pangarap. Nagsimula akong magkamalay sa hindi mapalad na buhay. Bawat araw ay may tiis at paghihirap na kailangang ialay. Sinasabing ginhawa ay hindi namin agad natataglay, kaya ang lakas ay nilalaan sa maraming gawain at bagay. Maagang namulat ang pag-iisip sa lupit na bigay ng mundo. Hindi na nagawang sulitin ang panahon ng kabataan ko, tinubos ang panahon sa paglikha ng kung ano-anong paraan para kahit papaano'y ang saya ay magawang maranasan. Hangad ko hanggang ngayon ang tahimik at payapang tadhana. Kaso hindi yata ko kabilang sa mga taong pinagpala oras-oras na iniintindi ang mga pagsubok na daladala. Maging problema ng iba'y inaako ko. Bakit nga ba? Dahil na rin dito ay nasanay na ako sa pag-iisa. Inilalayo ang sarili sa mga taong ang gawi ay iba. Ayaw kong masanay sa kapalarang mayroon sila. Gayong alam kong hindi ko hawak ang galak na taglay nila. Kaya nagsumikap ako noon sa iba't ibang uri ng aralin. Ibinuhos ang pag-iisip sa mga talakaying madiin, umasang magiging daan sa pagtahak sa tamang landas-landas sa maayos na buhay at sana'y walang wakas. Napakaraming lugar na rin ang aking narating. Biyahe rito, biyahe roon, lagas ang aking panahon. Halos sa pamasahe na ibabaon ng hawak-hawak na baon, marating lang ang sintang paaralan simula noon. Hinamon ng sarili. Sa paglusob sa gawaing hirap ako, naniwalang mapapakinabangan kasi naman to. Pinag-aralan ng isa sa pinakamalawak na wika ng daigdig, kinumbinsi ang sarili na magagawa ko yung madaig. Umabot naman ako sa pagtatapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Hindi madali. Lalo pat ang gusto ay masyadong ambisyoso. Hindi naman siguro magsisising magangad ng ganito. Kung ang nais ay maunlad at makulay na mundo, sinubukan kong gamitin ang utak bilang isang sandata sa paggapi ng mga kalabang hadlang sa buhay na maganda. Kaso heto, ang utak na akala ko ay isang sandata nga. Pero ang pupuksain walang iba, ako rin pala. Tanong ko palagi ay bakit kailangan pang ako ang umiral sa mundo na tumangan ng pasakit na ganito. Sa pakiwari ko ay maaaring isa tong parusa sa kasalanang hindi ko alam kung ako ba ang may gawa. Walang halong biro na ang utak ko ay nagdugo. Sa loob pa nito ay tila may isang kakaibang bato. Bakas na bakas pa rin ang isang malawak na pilat, isang paalala sa matinding sakit na sa akin ay nailapat. Napakahirap magwagi kapag kalaban ay ang sarili. Ano man ang resulta, tsak na mayroong madadali. Sa loob ng utak ko ay mga gawaing positibo. Kapag isinabuhay naman ang dulot ay negatibo, hindi na ako naniniwala sa paggamit ng mabighaning tadhana, gamit ang paggawa ng kilos na palaging may tama, lalo pa at pagkatao ko ay literal na may sayad na. Ano pa bang magagawa ko? Sa tingin ko'y wala na. Wala akong alam kung may nakabatid na bang iba. Sa malabong dahilan tuwing gabi mata ko'y mayroong luha. Pinipilit ko mawala sa lugar na pag-iisip na hindi naman totoo. Ano bang nangyayari? Gulong-gulo na ako. Madalas na rin akong masabihan na isang tanga. Pumapasok sa paligid na kasanayan ko ay hindi tugma. Nag-aakala na magagawang kayanin, hindi naman pala. Dulot na rin siguro ng utak na sira at hinang-hina na magagawa pa bang magamit ang mga taon ng pagsisikap. Ngayong katawan ko'y nagnanasang mawala sa isang kislap. Ngunit pinipilit pa rin ang sarili sa matinding pangangalap ng anumang gampaning uugnay sa aking nasirang pangarap. Ang masasabi ko na lamang ay salitang paalam at patawad. Sa pagsuko sa mithiing hindi na magagawang mailantad, naghihintay na lamang sa panahon ng tuluyang paglisan. Sa hagupit na naituon sa akin ng sansinukuban.